Welcome to my channel, Arteves. Dito na po tayo. Nakita na po tayo ng legit na site apps na legit na site for making online money. Walang kapital. I-click mo po yung link na yan na makikita nyo po sa description link. Pindutin nyo pa para diretso na po kayo doon mag-sign in. Yung full name mo, email ad at saka password gagawa. Then, click sign up. Tapos, ito na po makikita nyo dyan, earnings. Tapos, earnings, makikita nyo una dyan, 500. Pag nag-sign in kayo, may 500 earnings na kayo agad. Ganun ka legit, guys. And then, pwede kang kumita, install apps, mga yung captcha typing instruction. Makikita mo dito, guys, over na ako within 24 hours. Yung captcha is gagayahin mo lang yung words, tapos ulitin mo, ito-type mo lang, para encoder, type mo lang, tapos submit. Then ito rin data entry, nagawa ko na rin yung task. Ang gagawin mo lang ganito po, yung data entry document, i-copy paste mo siya, ididiin mo siya, tapos yun, tapos i-paste mo dito sa data entry from. Pag copy mo doon, i-paste mo siya, ito na po siyang kalabasan, data entry form. Tapos submit mo siya, and then makikita mo yung payment center kung paano mag-withdraw. Ayan, payment form. Pag nakakulay green na, full green na yan, guys, pwede na kayo mag-pay out. Payment method is pwedeng mamili ka, Google Play, Paytm, PhonePe, bank transfer, or PayPal, or Bitcoin. Is mas mabuting PayPal na lang, guys, kasi automatic. Tapos yung pay full name mo, yung account mo sa PayPal or email ad, pangalan mo dyan sa PayPal, tapos dito yung email ad mo sa PayPal, tapos request payout. So ganun kadali, guys, mag-earn. Thank you for watching. Sana magustuhan niyo. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, and share. Sana may natutunan po kayo. Click, click, click. Yan ang mamili kayo dyan.